Hello mga kagusok, kanina po si kagusok no, minta sa mga kasawan sa dayan mga kagusok no. Diyan sa kayang estudyante sa ako mga kagusok, gumikan pasinusi relas ko lang mga kagusok. Ang problema ng kagusok no, kay gumikan nagdudagid ko nga pasaya mga kagusok no, may lihim pagtingin sa ato mga kagusok no, tingnawa mga kagusok no, kawa. Noy, unang tawag sa ako, na-inlove ka sa ako, no, yay, charot patay ka, sakpa ka sa mga kagusok. Nagukot sa mga uyab mga kagusok ko, patay tagsawan sa mga kagusok, lingig sa lingig, ay kagusok, kaya uyab singgit, hamang kaw, relax na kalma ha, kalma, pag hindi mga kagusok, no, pagkabot sa, pagkalma ko sa mga kagusok, dyan sa uyab mga kagusok, ang sakay ng mga kagusok, tagsawan sa mga kagusok, pagtubagan dyan, uyab na sakay, di pa dyan mga kagusok. Yan mga kagusok, yan, tagsawan nga ito sa mga kagusok mo. Yan, tagsawan sa mga kagusok. Pagtawin sa uyo na so, no, wamba, no, bukod. Hindi ay pasayro sa mga kagusok, no. Yan mga kagusok, shout out na to sa estudyante diyan, no, grabe kasawan sa mga kagusok. Yan, halak ka. Muna lagi, hindi mo kayo uyab, yan mga kagusok, oh. Another pasayro sa mga kagusok. Yan, tag-date sa mga kagusok, para sa kabidyo mga kagusok, no. Yan, yan, pasayro, barato na di pamasahe, tagpiso mga kagusok, no. Kung ako yung masakay mga kagusok, hindi pamasahe mga kagusok, tagpiso ra mga kagusok, char, joke grato mga kagusok, no. May kanya ko, di nga mga kagusok, nagpusa sa baka masa ito mga video, no. May pagkatok sa baka rin, no. Yan mga kagusok, shout out sa akong mga viewers, mga followers na ako, biya. Mayong, adlaw tanan sa akong mga viewers, followers, mayong bundas ng tanan, no. Shout out sa mga kapulog pa, biya, bangon na. Kaya masado na ta, ilan na po mga kagusok. Dagang salamat mga kagusok. Mayang buntag mga Surigano na nanasab si kagusok, no. Ang mga nasab sa kalalanan. Dagang salamat din mga kagusok. Mayang buntag mga Surigano.